kambing yan, oh. Ayan, oh. Ang lalaki pa naman nila. Sobrang laki. Malalaki, mga malulusog. Oh. Ayan, oh, kinakain nila yung ano, yung mga dahon ng puno, oh. Minsan yung ano, minsan yung ano, yung ugat. Hinangat-ngat nila yun, nakaano pa sa sirang pick-up, oh. Nakaakit, oh, yun, oh, yun, oh. Huh? Malulusog yan, malalaki. Mga gala. Ewan ko, may-ari, mayroon din yan ata may-ari, kaya lang, eh. Pinakawalan lang, oh. Minsan pa nga, may nakita ako dyan, ano, eh. Yung sanga-sanga, yung ano, yung sungay. Yung parang usa. Para siyang usa. Ayan, oh. Dami yan nila. Yan, kakunti lang sila, eh. Ngayon, minsan pag umano, yan, nakakapasok, eh. Kasi bukas yung gate, eh. Yun, oh. May awang yung gate. Nakapasok. Kaya yung mga ano, halamang iba, yung maliliit. May mga ano, may mga alambre, ano. Para hindi nakakain. Mga kambing na yan. Nakakagala. Kakunti lang sila ngayon. Eh, lumalabas na. Minsan ang dami nila yan. Maabot ng ano, maabot ng 30, 50 kapiraso. Ayan sila, kadami. Kaya yung mga puno, yan, oh. Mga kalbo. Yung mga dahon nasa taas na kasi naabot nila, eh. Naabot nila yung dahon, yung mga sanga, pinakain nila. Ba't nila paboritong kainin nila to? Kahit ano mo naman atang halaman, kinakain nila, eh. Kahit anong klaseng dahon. Wala yung ano, yung mayroong ano, sanga-sangang sungay, eh. Mayroon yun, yung parang usa. Sanga-sanga. Malaki siya, laking kambing yan. Yung itim yung laki-laki, oh. Lalaki. Yan, palabas na, oh. Palabas na ng gate. Nagsitakbuhan, eh. Kaya yung punong ito, kalbo na. Kalbo. Pati yung mga ugat na yan, kasi yung ugat nito, abot hanggang lupa, eh. Kinakain nila. Kaya dito sa ano, yung naabot nilang kahoy o dahon, kinakain nila. Kaya ganun. Kaya kalbo na, eh. Kalbo yung puno, eh. Andun na sila, nagsilabasan na. Balik ulit. Kanina, nachimpong ko yung ano, yung mga kambing, eh. Yung mga galang kambing. Paglabas ng mga kambing, sumunod naman yung mga unggoy, eh. Pero hindi ko na picture, hindi ko na video yung mga unggoy na yun. Kasi paglapit ko, agad nagsitakbuhan. Nakakatawa. Lalaki pa naman mga ano, ng mga kambing. Ang lalaki nila. Mga malulusog. Kaya pala nakakalbo na yung ano, yung kahoy dyan, yung puno. Yung ilalim niya nakakalbo na kasi nga, yun ang kinakain. Yun ang naaabot nila. Kaya kalbo na yan. Meron dito tao, yan nasa labas. Nagdidilig, eh. Baka makita ako. Bumaba yung kapatid niyan. Kapatid ng amo kong lalaki. Pero mataba. Hindi na nila nakita. Kasi bawal. Baka makita tayo. Ano, lumabas na. Malabas. Akit tayo. Sulit, mayroong tao. Nagsisilabasan na sila. Ay, madilim.
Nagsisilabasan yung mga kapatid. Umalis yung amo ko eh. Amo kong babae at saka yung asawa. Naiwan. Nandito tulog yung binata. Naiwan. Kaya maglilinis ako. Lilinisin ko yung kwarto habang tulog. Pwede naman eh. Kahit siya nandun nakahiga na tulog. Lilinisan ko. Palang madilim. Madilim ko sa loob. Madilim. Sige, hanggang dito na lang tayo. Maglilinis ako. Sige, bye-bye. Sunod na ulit. Sunod ulit nga video. Kumusta kayong lahat? Merry Christmas. Regalo ko. Bye-bye. Bye-bye sa inyo.